Ayan, magpapakain tayo. Ayan o, dami. Ito pa. Ah. Dami. Ikaw, dito. Punta rito. Hindi, si inano ko. Ito, dito. Kalahati. Wala na. Tapos meron pa yung nakakulong, yung mga pure natin. Ito, mga ano lang to, F1 or H1 to mix. Dahil sayang. Bakit? Teka lang. Ayan ang ating free range sa loob ng bahay. Oy. Andito lahat sila. Hindi na lalabas sila, lalabas. Mag-like, share, subscribe, at i-push ang ating notification button para maging updated kayo sa ating lahat na latest vlogs. At laging tatandaan, expect God's abundant blessing. Bacani!